Kapag withdraw ako ngayong oras lang sa earning application na to ng 10,000 pesos, magla-live withdrawal na rin po tayo dito, guys. Maglalaro na ako ng Dragon BS Tiger dito sa Aurora game na to. Actually, kanina pa ako naglalaro, guys, pero ngayon ko lang siya i-record. Makikita niyo naman din yung balance ko na sa 23,000 pesos plus na yung napanalunan ko. So, magde-dragon po ako. Dragon yung tatayaan ko. Kung makikita niyo, guys, yung pattern natin sa pinakahuli, meron pa tayong tatlong pattern ni Tiger dyan. So, tingnan natin. Ayun, so talo tayo. Talo ako, guys. Ang lumabas is Tiger. So, napakarami kong talo ngayon, guys, dahil nag-update na naman yung Dragon BS Tiger ni Aurora Game. Gumagamit na naman sila ng bagong system, and itong system na to, hindi ko pa siya masyadong kabisado. Ayan, so magda-Dragon pa rin ako, guys, kasi once na nag-Tiger kasi ako, maaaring lalabas si Dragon, tapos mas dadami po yung talo ko. Ayan. Kung makikita niyo, panalo ako, guys. Ayan, lumabas si Dragon. Napakarami kong talo dito, guys. Yan, kaya ang ginagawa ko dito, paunti-unti lang talaga yung taya ko para at least hindi mabilis maubos yung pera ko. Ayan, so magta-Tiger po ako. Tingnan natin. Yung pattern natin dyan, guys, talagang lumalabas siya ng ilang beses, no? Kasi makikita naman din natin sa mapas na lumabas dito sa pattern natin. Yan. Okay, so tie. Buti na lang. Pag tie, guys, hindi pa tayo mababawasan ng pera dyan. So, ang gagawin ko naman dito, guys, magda-Tiger pa rin ako kasi maaaring nililito lang tayo. Si Tiger talaga yung lalabas, pero ang ginawa nila, pinalabas lang si Tiger para at least mawala tayo sa landas na. Parang ganun, para malito tayo. Kasi yan talaga yung ginagawa ng mga larong ganito. Okay, so nag-Tiger po ako, guys, Okay. So, kung makikita niyo panalo ko, lumabas nga si Tiger. So, since na yung pattern natin dyan, guys, yung pattern natin, kung titingnan natin, ayan, may mga pattern talaga dyan na sobrang dami na nagkadikit-dikit, no? So, ang gagawin ko dito, tataya ako ng ilang beses kay Tiger. Okay, ganun po yung gagawin ko. Di bali lang matalo, okay lang yun. Kasi normal lang naman yun sa mga ganitong laro. Hindi naman natin kaya yung perfect talaga yung panalo natin or laro natin. Kung makikita niyo, guys, talo po ako. Pero ang gagawin ko dito, magta-Tiger pa rin ako. Okay, so kasi parang hindi naman lalabas ang ilang beses si Dragon eh. So, Tiger tayo. Ayan. So, 2K lang. Meron na rin pala akong ituturo sa inyo, guys, i-reveal sa inyo. Kapag ganyan po yung pattern natin, halimbawa nakita natin na may mga pattern tayo dyan na nagkadikit-dikit. Ayan, kung makikita nyo, panalo tayo or lumabas siya ng ilang beses, or halimbawa yung mapas na lumabas dito, guys, lumabas siya ng ilang beses. Maaaring pag-enter natin sa laro na to, nag-iba na naman yung system. Katulad nito, guys, parang iba na, no? Ayan. So, magda-Tiger pa rin ako. Parang iba na siya, guys. Hindi na siya lumalabas ng ilang beses, like umaabot ng 3, 4, 5 katulad ng mapas na lumabas dito. Ayan. Kung makikita ni, guys, panalo ko. Lumabas si Tiger. Okay. So, now naman, magda-Dragon ako. Kasi gaya ng sabi ko sa inyo, parang nag-iba na naman yung system. Hindi na siya lumalabas ang ilang beses, like umabot ng 4 or 3 beses katulad nung mapas na lumabas dito na talagang umaabot siya ng 5 beses or 4 na beses bago lumilipat. Ayan, kung makikita ni, guys, panalo po ako. So, kung mapapansin niyo, guys, yung pattern natin ngayon, parang tigdadalawang beses lang, hanggang 2 beses lang siyang lumalabas bago siya lumilipat. Hindi katulad ng mga naunang lumabas dito na talagang nag-i-stay siya. Kaya ganito yung gagawin ko dito, guys, Dragon pa rin ako. Tigdadalawang beses po akong tataya. Okay, ganun po yung gagawin natin. Ayun, panalo ko, guys. Parang nasusundan na naman natin itong bagong system ng Dragon BS Tiger ni Aurora Game. So, tataya naman ako kay Tiger, guys, ng 2 beses na rin. Hopefully, nasusundan natin, no? Okay, kapag hindi lumabas si Dragon ng
hanggang 3 beses or 4 na beses. Ibig sabihin, ganun nga yung gagawin natin, tigdadalawang beses tataya. Kasi tigdadalawang beses silang lalabas bago lilipat. Ayan, kung makikita ni guys, totoo nga. Tigdadalawang beses lumalabas. Okay, so magta-tiger pa rin ako dahil isang beses pang lumabas si tiger. Ayan. And then, pagkatapos nito, balik naman tayo sa kay Dragon ng 2 beses na rin. Tataya tayo ng 2 beses kay Dragon. Ayan. So, konti-konti lang guys yung tinataya ko ngayon. Tingnan natin. Ayun, panalo ko. Panalo ko guys. Ayan, nasusundan na natin yung system ng laro. Okay, so magda-Dragon naman ako. Tataya ko kay Dragon. Excuse me. Yung panalo ko guys, 35,732 pesos na. Excuse me. Ayan. Tingnan natin kung lalabas si Dragon. Malaki, mataas yung points niya. Ayan, panalo tayo. Okay, so, ang ganda. Nasusundan natin guys. So, syempre, 2 beses na rin akong tataya kay Dragon. And once na halimbawa si Dragon guys, lumabas ng 3 beses, yun yung isa sa palatandaan na kung saan nag-iiba na naman yung galaw nung laro. Ayan. Okay, so tingnan natin kung lalabas pa rin ulit si Dragon. Then pagkatapos nito, live withdrawal tayo. Ayan, kung makikita niyo guys, panalo po ako. Lumabas si Dragon. So, i-continue ko na lang mamaya itong laro ko guys. So, live withdrawal muna tayo para hindi na masyadong humaba yung video natin. So, ang panalo ko ngayong araw guys, 37,632 pesos. Ang puhunan ko ay 5,000. 5,000 yung kinash in ko. Ayan, so mali-mali pa yung pagkalaki natin. Parang naglalag yung cellphone ko. Ayan, live withdrawal tayo ng 10k. Okay, so iba yung GCash account ang ginamit ko dito guys dahil puno na kasi yung yung GCash account ko, na-reach ko na yung monthly limit. By the way, nasa comment section lang guys yung link tong application na to, nakapin lang dyan. Pwede na rin akong i-PM sa sa Facebook account ko, JC Magasasa, merong 25,000 plus followers. I-send ko yung link nito and meron na rin tayong 200 gigas giveaway pang puhunan dun sa mga downline score gamit tong referral ID ko, pero policy natin first come first serve dahil sobrang dami nyo talaga guys, hindi nagkakasya yung commission. Yun lang guys, sana makatulong sa inyo ang vlog na to at sana meron na rin kayong nakuhang idea sa vlog natin. Kung bago ka pa lang sa channel na to ay mas maganda talaga kung mag-subscribe ka dahil nag-share ako dito ng mga application at mga website na po pwede nating pagkakitaan online na to. Huwag mo na rin kalimutang i-click yung notification bell para updated ka lagi sa mga bagong vlog natin dito.